Magandang araw mga padaba. Luto tayo ngayon ng chicken and fish Bicol Express. Ayan, ang simple-simple lang ng ating mga ingredients. Siyempre ang chicken na nilinis ko ng maigi. At yung sili, 5 pirasong sili lamang. At sibuyas at bawang. Gisahin na natin ng maraming bawang. Kasi maglalagay tayo ng laman ng isda. Kaya dapat marami tayong ricado para masarap na masarap. Sibuyas nilagay ko na, asin, sakto na muna yung asin na yan kasi baka umalat eh. Oh, gisa-gisa. Oh, yan. Oh, lagay na natin ng mga chicken natin na ating chinap kanina. 3/4 kilo ng chicken yan. Chicken thigh. Kasi gusto ko yung may buto. Masarap yung may buto-buto ng chicken. Pagka ganyang luto, malasa, malinamnam. Ayan. O, baliktarin na natin para pantay ang sangkutsan natin ng ating chicken. Para yung timpla natin ng asin at bawang at sibuyas, ma-absorb na ng chicken. May lasa na agad siya. Ayan. O, diba? Haluin natin. Mix-mix. Para well blended ang lasa. Sama-sama. Tabi muna natin dyan sa kabilang side. Ilagay na natin yung ating laman ng isda, yung ating bidbid. Malinamnam yan eh. Hindi kasi ako naglagay ng bagong alamang. Etong gagawin natin pampalasa kasi malinamnam to, masarap to eh. Masarap siyang ginagataan mag-isa. Masarap din siyang ilagay sa mga gulay na ginagataan. Kaya inilalagay ko siya dito sa ating Bicol Express. Magkasama sila ng chicken. Ayan. Ibang version naman to. Alam niyo, ang Bicol Express napaka versatile na ulam niyan eh. Pwede niyong gawin kahit ano. Pwede niyong ilutong Bicol Express kahit ano. Ayan, oh. Para masubukan niyo, para makakuha kayo ng yung talagang gusto niyong timpla at sangkap na masarap na Bicol Express. Lagay na natin yung gata. 2 cups yan, pangalawang piga. Para siyang papalambot natin. Pakukuluan natin siya 20 minutes. O yan, o. Takpan muna natin. 20 minutes after, balikan natin siya. O, eto na. O, malambot na ang chicken after 20 minutes. Pero kailangan pa natin siyang palambutin pa. Haluin muna natin. At tikman natin kung okay na ba yung kanyang lasa. O, masarap na. Ang sarap na, mga padaba. O, di pa siya kumpletong-kumpleto, pero masarap na siya. Naglagay ako ng konting asin pa. Kasi maglalagay na tayo ng kakanggata. Yan, sakto na yan. Kasi sakto na yung alat kanina, pero paglagay natin ng kakanggata, syempre magbabago siya kasi matamis yung ating gata. Ayan, haluin natin at pakuluin natin siya ng mga 10 minutes pa hanggang sa maluto at lumapot na yung kanyang sabaw. Ayan. Di na natin tatakpan para hindi magkulta. Lagay na natin yung sili. Yung 5 piraso lang kasi para saktong anghang lang. Medyo maanghang kasi yung mga siling nabili ko eh. Eh, alam niyo naman, ako ang Bicolanang hindi mahilig sa super anghang. Gusto ko yung may anghang ng konti. Konti lang, yun lang ang kaya ko. Oh. Ayoko nung parang nag-aapoy sa bibig. Tatakbo ka at iinom ka ng gatas. Yun ang pampatanggal ng anghang eh. Dapat may gatas ka sa tabi pag kumakain ka ng Bicol Express na super anghang. Ayan, malapot na. Nawala na yung maraming sabaw kanina. At naluto pa at lumambot pa yung ating chicken. Yan ang masarap. Kakainin mo yung chicken sa Bicol Express na malambot na malambot. Ay, nako. Yung bang, yung na-extract ng matindi yung mga, pati yung litid-litid nung hita nung chicken eh. Na-extract talaga. Sumama sa sabaw. Ang sarap nun. O yan, no. Diba? Ganda. Ganda na ng sauce niya. Sakto. Di na natin paglalangisin. Kasi gusto natin may ano. Yung na isasabaw sa kanin. Yan ang masarap eh. Lalo na pag kaning lamig. Lalagyan mo ng sabaw ng Bicol Express. Ay nako. Extra rice. Ang mga bewang. Baka maglakihan. Kakakain ng Bicol Express. Alalay lang. Tikman uli natin kung sakto na ba ang lasa niya. Okay, yan sarap.
Sarap-sarap na, ang linalinamnam. Approve na. Thank you. Oh, 'di ba? Approve, love, love, love. Ayan, ang ganda ng ating Bicol Express. Masarap, maganda sa tingin, masarap sa panlasa. Thank you mga padaba. Thank you for watching. Ito na, luto na ang ating chicken and fish Bicol Express. Ayan, oh. Kasi naluto ko na lahat ng version ng Bicol Express. Try ko naman to. Ito hindi ko pa na-try kasi to eh. Kaya ito niluto ko ngayon. Chicken at may fish. Ayan. Ito gusto kong part eh. May buto-buto. May kukut-kut-kut-kutin. Ayan, oh. Kita nyo naman yan, oh. Ganda-ganda ng ating Bicol Express. Ay, yummy, yummy. Kain tayo. Oh. Unang subo para sa inyo. Sarap. Ang sarap. Salamat sa panonood. Sa lagi ng pagsuporta. Thank you. Thank you for watching. Bye-bye. Love, love, love.